Sige, akong giawhag katong nasa gawas nga musulod na. Mga igsoon, musulod na ta. Praise God, praise God. Amen? Sige, dili ta magsugod kung napay nagtindo. Dili ta magsugod napay kung ano pamaman ng coffee. Sige, praise God. Sige, unya na lang na ang coffee after ninyo umuan. Go sa lang umuan sa praise and worship. Mabugnaw na lang. Praise God. So, i-occupy na ito ang ikaduha, diri mo crystal area. Ari mo. Para ang mainit. Dali na makasulod. Lisa. Praise God. Amen. Hallelujah. Are we all ready to praise God? Amen. Are we all ready to praise God? Amen. Hallelujah. No, I believe church, God is here, and I want you to focus, no, your minds and your heart unto the Lord. God is here. Amen. Ingon siya duha o tulo nga makapundok sa iyang pangalan aniya siya sa kaliwalagan. Amen. Hallelujah. Amen. So, ano pasahon sa Psalm? Psalm 136. Psalm 136, it says, give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Give thanks to the God of gods. His love endures forever. Give thanks to the Lord of lords. His love endures forever. To Him who alone does great wonders, His love endures forever. Who by His understanding made the heavens, His love endures forever. Who spread out the earth upon the waters, His love endures forever. Who made the great lights, His love endures forever. The sun to govern the day, His love endures forever. The moon and the stars to govern the night, His love endures forever. To Him who struck down the firstborn of Egypt, His love endures forever. And brought Israel out from among them, His love endures forever. With a mighty hand and outstretched arm, His love endures forever. To Him who divided the Red Sea asunder, His love endures forever. And brought Israel through the midst of it, His love endures forever. But swept Pharaoh and the army into the Red Sea, His love endures forever. To Him who lead His people through the desert, His love endures forever. Who struck down great kings, His love endures forever. And killed mighty kings, His love endures forever. Sihon, kings of the Amorites, His love endures forever. And Og, king of Bashan, His love endures forever. And gave their land as an inheritance, His love endures forever. Inheritance to His servant Israel, His love endures forever. To the one who remembered us in our low state, His love endures forever. And freed us from our enemies, His love endures forever. And who gives food to every creature, His love endures forever. Give thanks to the God of heaven, and His love endures forever. Hallelujah. Let us praise God. Yes, your love endures forever, Lord God. You are mighty God. You are King of kings and the Lord of lords. No one like you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. You are mighty God. You are the living God. We worship you, God. We worship you. We worship you in spirit and in truth, Lord God. Father, we come before you, Lord God.
with a humble heart. We are your children. And we are all, Lord God, we have the access, Lord God, to come before you, Lord God, because we are your children, Lord God. And right now, Lord God, we ask you, Lord, that you will open the windows of heaven and even the doors of heaven, Lord God, and pour out your glory upon this place, oh God. We pray that may we feel your presence. May we feel your presence, oh God. Come on, worship God, church. Open your mouth and worship God. Worship God. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord God. We glorify your name, oh God. Worthy, you are worthy, oh God. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoon. Wala'y langit ang ipataas ka ng Panginoon. We lift your name on high, Lord God. We lift your name in this place, oh God. We need your fresh presence, oh God. We need your fresh touch, oh God. Reach, Lord God, touch, Lord God, and we need, Lord God, your fresh, oh God, your fresh anointing, oh God, be upon this place, oh God. Oh, Rabakara, Babashiki, Rabashiki.
Sa iyo lamang, Panginoon, ang aming papuri, O Lord God. Amen. Sinasama ka namin, Panginoon.
Praise God. Hallelujah. Praise God. Again, church, katagan na to, let's give God a big clap offering. Really, God is great. God is good. God is faithful. Amen. He's awesome. His presence is awesome. Amen. Do you feel the presence of God? Amen. Hallelujah. So, again, church, good morning. No, I know nanapuntay na dawat, no, mga blessing, no, gikan sa Ginoo nga atong mapasalamatan karong kabuntagon. Amen. So this time, atong pasinunggan ang atong buhi ka Dios. Pinagi sa atong mga testimony, no? Mga experience nato diha sa atong Ginoo. Amen. Isa may mga testimony. Praise God. Di ako na lang una kay Okay, praise God. Ako pala ako na. Ako yung nag-represent mo. May buntag sa atong tanan. Balik ko lang ang papurit pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Ang gihingan niya na yung kanang answered prayer ba sa una pa ni siya na mag-pray sa napakusahon ko about sa CAP. Anong CAP? College Assurance Plan. Kanang duha na ko na puro CAP na siya. But nag-bar down, na word na sila, na-bankrupt, nag-file of bankruptcy. So, ako po mura kung na-bankrupt na ako sa Hong Kong, kaya dapat, dili ko magbugay dito ba? Naabot po 20 years, kumutpod para mag-eskwela din ako akong mga anak. Desire din na sa akong kasing-kasing na ako nga mga professional sila niya. Mga karoon na, kuha na sila trabaho. Ang isa English, sa Davao, isa na direct. So, ang CAP, wala, yun. Pero sige na lang nagsusak ang CAP. Kaya man sa kuha ba? So, na one time, kapag absent ng Sunday dire na, yato ko, syudad. So, niagi ko dito sa CAP. Pagtanong ako sa ako, anay nakapost dito na continue payout. Wala, continue payout. Sugod pasabot ni. Mukuan sila, muripan na sila sa katong mga kuan. Kanang akong bunso kay kuan na siya kanang educational o kanang allowance kaya akong ikuha na para hindi ko mag-lisod ba. Ikabot ang panahon. So, mo to nga, ipaagi na ako sa akong brother na kataga dito ako siya sa syudad. So, yato siya na ingon daw patuon ko nga to. Kaya padalong ko sa mga papers. Ang problema, asa nabutag yung mga papers. Kaya sa kadugay na panahon ba? Kaya dito, nagtumi sa balay na ako. At sa amuad yung balay din. Nag-iriman ko na po yung sa akong igsoon sa mama ni Christian. So, kung asa mong dito, kasi kung pag ako sa Ginoo Lord, ikuan ko mga papers ba kay ano kung ba, kapoy kayo mo kukuha o ganang sana ka na magpa-look, affidavit of law, sana. So, ang katong moto na nalab na yung folder, nalab yan moto na pag kay sulod, dinab lang sa ako lang anak na akong bunso, pagkuha na ako na hindi ko pag ano, sus, ang top man din nga mga papers mo intact yun siya, walay ka ng kuha, ang tanang ipangayo sa naabit ko tanan din, basta lipayan ako, kasalaman ko ba ako ipaantos ba na naarag yun. So, pag-ato na ako sa kuhan, bitbit na ako atong Friday, bitbit na ako ang mga papers, hindi sila naaralo sa master list na akong pangalan. Kasi that's all to say, half na lang yun na po. That's okay, rapotin na, at least na yun. So, agad the glory. Amen. Praise God. Again, total ko sinupakpak ang tubuhin na Diyos. Grabe nga blessing mo. Grabe nga blessing. Ako nabawan, wala na panang close na ang cup. No? Grabe ang ilang Yung po sa Davao, may check-in na sign up ra ko request kita na ibalik niya. ang uban anak, wala mga kabayri yun. Ang uban anak, kalituon sa. But praise God, no, happy to hear anak, no? Perfect time yun na kuan atibing, no? Ano nga, kabalo ko nga madawat yun na di mo. May isa half lang, but isa kuan na kanang big blessing, no? Kaysa wala yun. So, amen. Praise God, praise God. So, mayo jud ang Ginoo, di jud ta pasagdan, no? Mga anak sa Ginoo, di jud ta pasad pa kuanon pa sugisuron. Basta ampo lang jud ta every time nga naatay need,
Every time, wala siya kanang kuha na to, amahan na to ba nga, anytime makuha na to. Pa, sa mga simple nga ba pa, agi ko bi, asa man lang ako papers diri, no? So, nakagyud, i-guide yun ka, no, mga igsoon. Amen, praise God, no? So, isa pa, lain nga mo hatag og testimony. Sino pa? Nagbigay ng mga testimony para sa Panginoon. Praise God. Wala. Si Michael? Okay. Magyahay lagi din tagdo ko ba? Ay, lagi mo. Praise God. So, wala na. Okay. I know next Sunday daghan ang garog. So ako magpasalamat ko sa Ginoo sad kay kon gyud matinud-an gyud ang Ginoo sa akong kinabuhi. Although karon murag di na to financially dili man sa lingkod na wala. Kumbaga financially murag kuan siya ba kanang ma-out of budget, kumbaga na, no? Pero praise God, wala dyan ko ipasagdan sa Ginoo. Every time nga mag-pray ko, every time na mudul ko diya sa Ginoo, iyan yung i-provide. Although isang ginagmay lang, mga ginagmay nga mga kinahanglanon, no? Isang kanang bugas, sudan, i-provide dyan sa Ginoo. Kabalo ko nga, lingon siya sa Bible sa iyang pulong nga wala pa na imo pangayuan. Kabalo na ang Ginoo na. Amen. Kabalo na. So we need to speak out lang yun. We need to ask yun. Ask. Hindi lang, ay, kaya na bitaw ang Ginoo ani sa akong mga kinahanglan, hindi na ako mag-pray. So we have to pray yun. And lingon siya, lingon na pulong sa Ginoo in everything, acknowledge Him. In everything, acknowledge Him and He will direct your path. So, mo direct yun ang Ginoo, i-provide yun sa ating mga kinahanglan. Amen? Praise God. So, I know nga, faithful yun ang Ginoo sa ating mga kinabuhi. So, this time, mga igsoon, akong again, kung asa sa ito ninyo, kung nagdabat ang Biblia, isa ka ang atong Bible, may dala ba tayong Bible or sa cellphone lang apps? Pero I hope na Bible apps lang yun ang ma-open na. Walay lain. Okay? Walay pasig na yung mga notification din na ang mukaan, i-close na. Okay? So, karon ato ang ihatag ang pulong, no? Ang pulong sa Ginoo, no? Atong tagad o way, no? Ato ipasulod sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios nga pagadanon sa atong igsoon. No, I know nga, nag-bless mo last Sunday. Isa may nag-bless last Sunday sa topic? Ha? Murag duha na ang kuan. Okay, I believe all of us blessed sa Word of God last week. Even ako mismo, I'm so blessed. No, where nag-istorya yun ang Ginoo sa akong kinabuhi. And this time, no, di na ito dugay-dugayon. Same kahapon ang mudala sa pulong sa Ginoo. I know nga, grabe ang gamit sa Ginoo ani niya, no, kabalo ko na sa Ginoo ani niya. And ako din ako nagidugay yun. So magtagalog sa magbisaya ko karon kay Tagalog siya. Magtagalog siya ngayon. Amen. Okay, so walay lain atong palakpakan ang Ginoo siyang kinabuhi na nagdadal Paul Gomara. Praise. Kaya? Sige. May buntag! Mura magulay. Walay power ko ang power. May buntag! Gusto yata ng magandang umaga. Okay, so may buntag mga igsoon. And glory to God, no? Nianapod ko karon sa inyong tubangan. So, bali magtatagalog na lang din ulit ako. No, every time na lang siguro na i-preach or mag-deliver ako ng word, no, marami rin nagsabi na Tagalogin ko na lang daw kasi fit daw sa akin. And sabi ng
kapatid ko rin, hindi niya na witness. Kasi maliit pa siya nung nasa Manila kami. So hindi niya nakita kung paano magsasalita ba talaga ako ng Tagalog o Bisaya ba ako. No, sa mga hindi pa nakakaalam, talagang laking tondo po ako. At lumaki po kami sa Pinas. No, so medyo may mga Tagalog words din ako na nakalimutan na rin eh. Sa 2004 kasi kami nauwi dito sa Cebu. So matagal-tagal na rin, pero marunong pa rin naman. So, by God's grace, marunong pa rin. And hopefully, siguro si Ate Big na rin, may maririnig natin mag-Tagalog, no? By next week siguro, kung ready na, no? Kaya talaga yan, Ate Big, kaya. Amen. Kaya yan. We will claim it in Jesus' name, kaya. No? So, lahat ng mga anak ng Diyos, bold magsalita. Hindi tayo nahihiya. Hindi tayo nauutal-utal. Di ba? Amen ba? Amen. Amen. So, last time, no? Sino nakakaalala, no? Grabe yung leading ni Lord sa akin yung last time na i-deliver yung message na yun. And hopefully, yung mga naka-experience last Sunday, na-bless. Kasi ako rin mismo na-bless din ako. Yung preach ko, na-preach din ako. So, yung topic natin last Sunday is breakthrough by obedience. No? So ngayon naman is series na natin to. Breakthrough by conquering fear. Again, breakthrough by conquering fear. Sabi mo sa kapatid ko, sa katabi mo na conquering fear. Conquering, magkakapatid naman talaga tayo, diba? Katabi mo, conquering fear. No, let's conquer fear, mga kapatid. No, so, dinala ako sa Psalm, no, ng Holy Spirit dun sa Book of Psalm. No? Psalm 27 verses 1 to 6. Kung may mga Biblia po tayo, pwede natin basahin. No? Yung mga walang dalang Biblia, meron po dito sa screen, medyo maliit nga lang yung text. No? So, basahin natin verse 1. No? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? No? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked advance against me to devour me, is my enemies and my foes who will stumble and fall. Verse 3. No? Though an army besiege me, my heart will not fear. Though war break out against me, even then I will be confident. Verse 4. One thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. I may dwell, remember mga kapatid, to gaze on the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. Verse 5. For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in the shelter of His sacred tent and set me high upon a rock. 6. Then my head will be exalted above the enemies who surrounded me. At His sacred tent, I will sacrifice with shouts of joy, and I will sing and make music to the Lord. Hallelujah. Let's bow our heads, mga kapatid, and let's pray. Heavenly Father, Lord, thank you for another Sunday, Lord God. Thank you for another beautiful morning, Lord God, na kami po ay nagkasama-sama ulit, Lord God, para sa isang fellowship, Lord God, at kami po ay magkaisa, Lord God, para, Lord, andito po kami, Lord God, para marinig ang mensahe mo ngayong araw at ngayong umaga, Lord God. And Lord, we are praying, Lord God, Lord, na i-ready mo sana, Lord God, yung mga hearts namin, Lord God, yung mga ears and mind namin, Lord God. Lord, kung ano man yung message mo ngayon, Lord God, Lord, it will strike hard and deep in our hearts, Lord God. Lord, na ito po ay talagang ikikip namin at Lord, i-apply namin every day of our lives, Lord God. Lord, kung ano man ang mensahe mo ngayong umaga, Lord God, Lord, dadalhin namin sa bahay namin at ipagsasabi at pagkakalat namin sa lahat ng mga friends at mga
lahat ng mga kapitbahay namin, Lord God, kung paano mo kami bless, Lord God, ngayon sa message mo, Lord God. And Lord, I pray, Lord God, Lord, na kung ano man yung mga lumabas or lalabas sa bibig ko, Lord God, Lord, sa'yo galing at wala sa akin ito, Lord God. And Lord, ang pingi mong alaga, Lord God. Lord, I humble myself and I commit myself to you. All praises and glory belongs to you in Jesus' name. And everybody says, Amen. Amen. No? So balikan natin yung title nung message for today is Breakthrough by Conquering Fear. No? Conquering fear. Ano ba itong fear? Takot. Takot, no? Sa Bisaya, anang kahadlok. Kahadlok. Pero kung kita, wala ko na po siya nag-read, no? Kahadlok, no? Sensya ka na nakaintindi mo ba tayo ng Tagalog? Okay. No? Mga kapatid, sinerch ko agabi, no? Kung ilang beses binanggit ang fear or do not fear in the Bible. No? At nag-appear siya 300, sabi ng iba, at sabi ng mga iba, almost 365 times in the Bible. No? 365, may 365 days tayo in a year. Mayroong 365 times in the Bible na sinasabi, do not fear. Huwag kang matakot. No? So every day, hindi ka mauubusan ng encouragement from the Lord. Sinasabi niya, do not fear. Kung ngayong araw na to ay natatakot ka, every day meron kang dapat basahin at may mensahe kay si Lord sa iyo na huwag kang matakot. Do not fear. No? Marami dyan. Meron akong nilagay dyan. 5 lang. Sa 365, no, may 5 akong nilagay sa Isaiah chapter 41 verse 13. For I am the Lord your God who takes hold on your right hand and says to you, do not fear, I will help you. No? Sa Hebrews naman, Hebrews chapter 13 verse 6. So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. No, di ba? Parehas lang yun. Do not fear. I will not be afraid. What can mere mortals do to me? What man can do unto me? No? Sa Deuteronomy naman, chapter 3, verse 22, nilagay dyan, do not be afraid of them. The Lord your God Himself will fight for you. No? Meron din sa Luke, chapter 12, verse 32, Jesus says, do not be afraid, little flock, for your Father has been pleased to give you the kingdom. Meron din sa John 14, no? 27, peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. No? Marami pa, yung mga napakita ang mga anghel, laging sinasabi, do not be afraid. Yung mga angels, which is the ambassadors or ministering angels natin, sa kanila, nung nagpakita sa kanila nung day na yun, like Mary, no, sinabi ng angel, do not be afraid, at marami pa, and so on and so forth, na sinasabi sa Bible na, do not fear. No, yun pa, Isaiah 41:10. So do not fear, for I am with you. No? Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. And so on and so forth, mga kapatid. No? So sinasabi lang, ang dami-dami pa ulit-ulit na sinasabi ni Lord, no, sa kanyang mga salita, sa scriptures, that do not be afraid. So meaning, klarong-klaro, it is clear pa sa mineral water. No? Klarong-klaro, here it says that ang gusto talagang mangyari sa Diyos, ng Diyos sa atin, is not to be afraid. No? God commanded us not to be afraid. No? Huwag daw tayong matakot. Huwag tayong maging troubled-hearted. Ayaw kahadlok. No? Ayaw kabuol. Sa Bisaya pa. God commanded us to operate in faith and not with fear. No?
Kasi yung sinasabing, do not be afraid, it is a command eh. Parang instruction na rin ni Lord yun. Takot ka ba? Huwag ka matakot. Di ba? Naalala natin yung last week. No? Last week, sabi niya doon sa 12 apostles, nung pumasok na sila sa bangka, bumalik sila sa bangka, nung nakapaglakad si Peter sa tubig. Di ba? Nung nakita nila si Jesus Christ naglalakad sa tubig, sabi ni Jesus, do not fear. It is me. No? Marami kasi tayong kinakatakutan, no? As a man, bilang isang tao, marami tayong takot sa buhay o kinakatakutan sa buhay. No? Ano ba ito? Okay. Hindi natin age. No? Yung iba takot ayaw tumanda. Gusto nila laging bata. No? May kanta pa nga dyan, di ba? May kumakanta dyan na, forever young, I want to be forever young. Di ba? Yung failure! Natatakot tayo mag-fail. Ayaw natin sa buhay natin yung failure. No? Sa future naman, natatakot tayo. Lagi nating nilalagay yung sarili natin sa pag-aalala about sa future natin. No? Ilang taon na ako, 30 na ako. Yung future ko, wala pa rin akong bahay, wala pa rin akong lupa, wala pa rin akong ganito, wala pa rin akong ganyan. No? Marami tayong future na kinakatakutan, no? Sa future natin. Yung iba naman, ayaw nila ng rejection. Meron silang fear of being rejected. No? Sa relationship. Yung mga single dyan. No? Natatakot yan na baka hindi na sila mag-asawa. No? Hindi na sila makapag-asawa. No? Hanggang buhay na lang sila single. Yung iba, losing someone special. May takot na mawala yung someone special nila. Girlfriend nila. No? Sabihin natin, kamag-anak nila, nanay at tatay nila, kapatid nila. No? And sometimes, we have this kind of fear that we cannot please our, yung boss natin. No? Pleasing people, hindi natin ma-please yung kaibigan natin, yung best friend natin, no? Yung amo natin, yung supervisor natin, yung minsan, may takot tayo na baka hindi nila magustuhan yung ginagawa natin. No? Pleasing people. Pero pa dyan, yung safety. No? Maraming takot dyan. Sasakay ng bus. Ano ba itong driver na ito? Bilis naman magpatakbo. No? Baka madamay pa ako na ito. Di ba? May mga ganyan. Yung medyo takot talaga sa biyahe. No? Kasi ayaw nilang madisgrasya. May takot sila doon. So, meaning medyo may wala silang tiwala sa driver. No? Minsan sa financial din, no? Takot sa about finances. No, wala na akong pera, paano na yung bukas? No, may babayaran pa ako, kuryente, tubig, paano na? No, may takot tayo about ganito. In terms of financial, di ba? Di ba? Nararanasan ba natin 'yon? No? Meron tong safety, naalala ko tuloy. Kaya ayaw kong maging driver. Sabi ni Pastor, ayaw kong maging driver. Siguro nagkaroon naman ng sasakyan, ayaw kong makabangga. No? Kahit sa ilagay, meron pa rin takot, may fear pa rin. Financial, yung walang pera, paano na yung babayaran ko, yung kuryente at tubig. Yung nagkaroon naman ng maraming pera, takot naman mawalan. Baka mawala yung pera ko, yung lalagay ko to sa bangko. Baka ma-hold up ako, hindi ako magdadala ng maraming pera. Diba? Kahit sa mo ilagay, may fear pa rin eh. Meron o wala, meron pa rin takot. No? In every season kasi sa buhay natin, fear has the potential to develop in our lives. Amen ba? Sino mag-agree dyan? No? And that makes the world so scary. Kasi kahit saan mo nga ilagay, di ba? Sa financial, sa safety. O, di ba? Sabihin natin, yung losing someone o yung relationship. No? Natatakot na baka single na lang habang buhay. Pero nung dumating na yung partner niya, no? Natatakot naman baka magloko at iwan siya. Kaya talagang
Meron talagang potential ang fear o ang takot na mag-develop in our lives. No? So wala tayong excuse dyan. It is normal and it is tawag dito, normal lang naman sa atin talaga makaramdam ng takot. Pero ang sinasabi po sa akin ng Diyos, no, sa mga salita niya, do not fear. Huwag tayong matakot. Huwag kayong matakot. Di ba? Kasi, fear and faith cannot operate at the same time. No? Yung paniniwala mo, yung faith mo, hindi pwedeng pagsamahin ang pag-operate silang dalawa kasama ng takot. Bakit? Kasi, when fear is present, faith is absent. Di ba? Kapag may faith ka sa isang bagay, hindi ka matatakot. Hindi ka matatakot mawala. Hindi ka matatakot na mawala ito sa buhay mo. Kasi may faith ka eh. Di ba? Bigyan natin ng sample. Halimbawa, kapag ikaw walang sakit, hindi ka natatakot, di ba? O yung ibang tao nagkasakit, hindi mo mararanasan o hindi mo mararamdaman yung takot. Di ba? Agree? Agree? Di ba? Wala sa atin yung sakit, yung kapitbahay natin, may sakit, may lagnat, may upo. Pero, hindi tayo natatakot. Okay lang sa atin sila may lagnat. Okay lang sa atin sila may problema. Sa atin, basta hindi lang sa atin nangyari. Pero sa atin nangyari, pag sa atin nangyari, doble-doble takot. Doble-doble pag-aalala. Doble-doble ang fear natin. Diba? Kasi, pag wala yung faith mo, meaning yung fear nangingibabaw. Pero, kung may faith ka, wala kang fear. Tama? Kasi, fear is present, faith is absent. Kung faith naman is present, fear is absent. Ganun lang yan eh. Vice versa. No? So, balikan natin mga kapatid, sino pa nakakaalala last Sunday? Diba? Yung naglakad si Peter sa tubig. Ito yung series natin ngayon, pagtugtungin natin, di ba? Yung verse kanina, yung nangyari kay Peter dun sa bangka. Sa Matthew chapter 14, verse 22-33. Di ba? Sino nakakaalala nun? Naalala mo natin yun? Nung pagkatapos pinakain ni Jesus Christ yung multitude, no? Yung 15,000 ng dalawang isda at 5 tinapay. No? Pinauna niya yung mga disipulo niya sa bangka para tumawid sa kabila. Habang pinapauwi niya naman yung multitude. At siya magdadasal doon sa mountain top. Habang nagdadasal siya, nakikita niya masama yung panahon. Diba? Masama yung panahon, nakikita ni Jesus Christ yung mga disipulo niya, yung 12. So, nasa danger eh. Nasa great danger. So, kahit malayo siya doon, pinunta niya. No? Nauna na eh. Pinauli pa nga niya yung multitude, tapos nag-pray pa siya. Babasahin talaga natin dun sa Matthew chapter 14. No? Pero dun, meanwhile si Jesus nandun, nandito naman yung 12. Yung 12 apostles. No? Ano kaya yung reaction nila nung nakikita nila? No? Ano ba yung pinaka-worst na reaction kapag natatakot ka? Yung waves, tsaka yung wind, hindi stable. No? Ang lalakas ng alon at ang lalakas ng hangin. Kung ikaw nasa bangka lang yan, hindi yun ferry boat. Hindi yun di makina. Kahoy lang yun. No? May layag. Tapos 12 sila nandun. Mga ganun-ganun. No? Paano? Ano kaya ang reaction kung nandun ka? Kung ikaw kasama doon? Diba? Hindi mo siguro, Nanay! Nanay ko po! Diba? Pero,
pinuntahan sila ni Jesus Christ. No? So, sino naniniwala sa panahon na ikaw ay natatakot, kaya kang puntahan ng Panginoon? Amen ba? No? Kaya, si Jesus Christ nag-appear sa kanila. Kahit nasa malayo si Jesus, nasa malayo na rin silang banda, no? Pinuntahan sila ng Panginoon at yun ang kayang gawin ng Panginoon sa buhay natin. Kahit saan ka man banda at ikaw ay trouble, hindi ka niya pababayaan. Pinuntahan siya dun eh. Pinuntahan niya yung 12. Pinuntahan sila ni Lord. Nagpakita si Lord. Nung nagpakita, sabi pa nila, multo! It's a ghost! Pero, sa 12, may isang nagsabing, Lord, ikaw ba yan? Kung ikaw yan, naglalakad sa tubig si Lord. Galing. Ako rin. Sabi ni Peter ako. Di ba? Ayun yung nangyari. Si Peter na pabida. Pabida si Peter. Yung 12, observer lang. Siya lang yung may lakas ng loob. Siya lang yung may lakas ng loob na subukan yung ginagawa ni Lord Jesus Christ na maglakad sa tubig. No? Nung nakita nila it's a ghost, sabi ni Jesus Christ, do not fear. It is me. It is I. Do not fear. It is I. So meaning, kung ikaw ay natatakot at may problema ka, meron kang trouble sa iyong puso, no? At nakita mo, naalala mong Panginoon, na huwag ka nang mag-doubt. Do not fear. Sabihin ni Jesus sa'yo, it is I. Okay? Nandito ako. Ako lang ito. No? Tingin ka lang sa akin. So mga kapatid, what to know about fear and what to do when you have fear. So, based sa story, no? Based sa story, yung takot, fear reveals, baliktad yung spelling, no? Reveals. Fear reveals what is in your heart. No? So, i-reveal o pinapakita mo lang kung ano yung nasa puso mo pag ikaw ay nakatakot. Sinong naniniwala? Sinong naka-experience ng ganyan? Fear reveals what is in your heart. Di ba kapag may takot ka, may hugot o may punot dulo. Di ba? Hindi ka naman matatakot kung walang dahilan. Di ba? May dahilan yan. No? Siguro nung natakot yung 12 apostles, natakot sila dahil sa malalaking waves and malalaking hangin, malalakas na hangin. So doon nagsimula yung takot nila. Yung troubled heart nila. Siyempre yung reason nun, unstable waves and unstable wind. Diba? At nandun sila sa gitna. No? So rini-reveal yan, pinapakita mo kung ano yung nasa puso mo. Takot kang mawalan. Bakit? Nung sabi ni Jesus Christ, naglakad ka na sa tubig, Peter, bakit ka pa nag-doubt? Yung natanong ba ni Peter, bakit nga ba ako nag-doubt? Bakit nga ba ako natakot? Nakapaglakad na ako sa tubig, natakot pa ako. No? So ano yung pinanggalingan ng fear niya? Yung malaking alon at malalakas na hangin. So doon nagsimula yung fear niya. No? So rin-reveal ng takot niya kung ano yung nasa puso niya. Imbes na mag-focus siya kay Jesus Christ at tuloy-tuloy yung paglakad niya sa tubig, mas nangibabaw yung takot, nangibabaw yung fear. Nangibabaw yung fear. Kaya sa puso niya, yung faith niya kay Jesus Christ, konti lang. Kaya nasabi ni Lord Jesus Christ, you have, ano yung sabi na, little faith, or you have so little faith. Kasi nga, ang absence ng faith, no, is the presence of fear. So presence of fear kapag absent yung faith natin. Pero pag faith yung nangibabaw, walang fear, wala kang katatakutan. Nag-fear si Peter, nakita niya yung waves tsaka yung hangin, malakas. Nawala yung focus, nawala yung faith. Nakunan yung faith niya, imbis na 100% siguro naging 10% na lang. Oh,
Yung takot, yun ang ibabaw. No? Fear reveals what is in your heart. Ano naman ang gagawin natin kapag tayo ay natatakot? Opposite yan. Examine your heart. No, sinong may Bible, basahin natin sa chapter 139 ng Psalm, verse 23. Nakalagay dyan, search me, O Lord, and know my heart. Try me, and know my anxieties. Pag natatakot ka, examine mo yung heart mo. Kasi dyan nanggagaling yung takot mo. Takot ako mawalan ng trabaho. Bakit nga ba? Ba't ka ba takot? Pwede ka naman mag-apply. Takot ako mawala ako sa trabaho kasi baka hindi ko na mabigay yung sustento, hindi ko masustain yung kinakailangan ng pamilya ko. Takot ako mawalan ng trabaho baka kasi gutumin kami. So, anong nasa loob ng puso niya? Pagkain. Ano nasa loob ng puso niya? Yung pangangailangan. Dun nagsisimula yung ugat ng takot. Diba? Takot siyang mag-abroad. Kasi baka yung maiiwan niya, maiiwan niya yung pamilya niya, magloko. No? Yung asawa niya, baka magloko. Ayaw niya nang mag-abroad o ayaw niya subukang mag-abroad kasi may takot siya. So, ano yung takot niya? Yung asawa niya, baka magloko. So, meaning, yung tiwala niya, kinakatakutan niya yung pagtitiwala niya sa asawa niya, baka hindi 100%. No? So, wala siyang faith sa asawa niya. Na pag iniwan niya ito, alam niya magloloko ito. Diba? Pag iniwanan niya yung asawa niya sa bahay, alam niya magloloko. So, meaning, wala siyang faith sa asawa niya. Doon nagsisimula yung takot niya na ayaw niyang mag-approach. So mga kapatid, yung fear natin nanggagaling yan sa puso. So dapat gawin natin, examine always your heart. Sabi dito sa Psalms, search me, O Lord. Lagi natin sasabihin, lagi natin sabihin kay Lord, ipakiusap kay Lord na, Lord, tingnan mo nga puso ko, please. Lord, search my heart. Lord, alam mo kung saan ako troubled. Lord, alam mo kung saan ako takot. Lord, alam mo kung saan ako hindi stable kasi yung puso ko may takot eh. No? Examine our hearts. Ano pa? What to know about fear? The enemy of fear is faith. Ito na nga. Mababawasan mo lang yung takot na yan pag may faith ka. Mawawala lang yung takot na yan pag may faith ka. Amen? Naniniwala ba kayo? No? Ang gagawin natin kapag tayo ay natatakot, you can remove it by being close to God. By being close to God. Kasi sabi nga, the absence of faith, no, is fear. Naiintindihan ba natin to? Naiintindihan ba natin na by being close to God? Siguro, kung ako yung magsasabi o magbibigay ng opinion, marami ako nakikita na okay daw, hindi sila takot. No? Paano mo naman nasabi hindi ka takot? Close ba kayo ni Lord? Diba? Okay lang kasi hindi naman siya yung nagkasakit, hindi siya natatakot. Wala naman sa kanya yung cancer, okay lang. Hindi siya yung nilagnat, hindi siya yung inupo, hindi siya yung nagka-COVID. Hindi siya takot. Kasi close daw sila ni Lord. Pero nung nagka-COVID na, ano nangyari? Renebil yung puso niya. Renebil kung ano yung nasa puso niya, takot pala siya. Lord, bakit ba ako nagka-COVID? Bakit, Lord, nandito ako, naka-quarantine ako na mag-isa. Lord, mamamatay na yata ako na ito. Maraming tao ganun, yung panahon ng pandemic. Maraming nangyaring ganun. Denial, hindi raw takot.
Kasi close sila ni Lord. No? Remove it by being close to God. Kung naiintindihan natin kung paano tayo magiging close ni Lord, even Christians, sinasabi nilang we have, no, as a Christian, we have intimate relationship with the Lord, with God. No? Close na close tayo kay Lord. Pero pagdating ng pagsubok, pagdating ng mga pagsubok, no, para tayong binabayo ng mga tao. Para tayong pinaghahampas. No, takot na takot tayo. Kahit may intimate relationship daw tayo ni Lord as a born-again Christian. Yun ba talaga? Being close to God? Yun ba? Kasi kung being close to God, dapat hindi ka matatakot eh. Lord, gusto kong mag-serve sa'yo. Sabi ng isang tao, I will follow you. Sabi naman ni Jesus Christ, sige, sunod ka. Teka lang, Lord, uwi mo na ako sa bahay, paalam ako. Diba? So, gusto niyang sumunod, pero may takot siya, paalam siya muna, mapapaalam muna siya sa pamilya. Sabi naman ng isa, Lord, I will follow you. Sabi ni Jesus, sige, follow mo ko. Sabi, teka lang, Lord, libing ko muna tatay ko. Diba? Bakit? Anong kinakatakutan mo? Nilibing mo yung tatay, baka iwan mo, muna yung tatay mo? Kung gusto mo akong sundan, if you want to follow me, and be close to me, you should not have fear. Dapat may faith ka. Okay lang yan, iwan mo yan, basta sama ko sa'yo, Lord. Alam ko, ikaw na bahala sa naiwanan ko. Amen? Amen ba? No? Being close to God, meaning magkaroon ka ng intimate relationship with the Lord kung gusto mo mawala yung takot mo. Kasi kung talagang 100% yung faith mo, wala kang kakatakutan. Amen ba mga kapatid? Wala kang kakatakutan. No? Naalala niyo ba si Adan at si Eva? Nagtago sila dahil natakot sila kay Lord. Hinanap sila ni Lord eh. Adan, Eva, asa na kayo? Lord, dito kami nagtatago. Oh, bakit kayo nagtatago? Kasi takot nagkaroon ng kasalanan. Nagkasala kami, Lord, kinain namin yung bunga. Nawala yung intimate relationship nila, kaya naka-feel sila ng fear. So meaning, pag ikaw ay may fear, para ka nagkakasala kay Lord. Bakit? Di ba ang kasalanan, disobedience? Pinag-usapan natin last week, yung obedience, kung gusto natin ng breakthrough, sumunod ka kay Lord. Pag hindi ka sumunod kay Lord, sinabi niya sa'yo, huwag ka matakot at ikaw ay natatakot, you are disobeying God. And it is close to sin. Tama ba? Diba? Sabi niya, huwag ka matakot, ngayon, trouble ka. Do not fear, my son. Do not fear, my child. I will be with you. Lord, ano ba yan? Ako lang mag-isa. I will be with you. Natakot ka. Kasi yung puso mo puno ng kung ano-ano laman yan eh. Yung puso mo, kaya hindi ka makabati kasi yung puso mo puro fear, puro takot. Palitan mo yan ng faith. Alisin mo yung takot, palitan mo ng faith. Lord, eto na. Go na ako. 100% full of your will. Wala na akong takot. Iwan ko man ang lahat. Magpapatuloy ako sa'yo. No? Huwag tayong gumaya kay Adan at Eva, natakot kasi nagkaroon ng kasalanan. So minsan yung kasalanan natin, hindi yung bunga, bakit tayo natatakot? No, ayaw ko mag-serve kay Lord kasi ganito pa ako. Hindi pa ako perfect. No, wala naman talagang perfect. Ay, gusto ko mag-serve kay Lord, pero ayaw ko pa kasi natatakot ako. Gusto ko pa pagtapusin ng pag-aaral yung mga anak ko. Lord, gusto ko mag-serve sa iyo, Lord, pero natatakot pa ako. Bakit? Kasi yung bahay na iniwan ko, wala mag-aalaga kung ano yung naiwanan niya dun sa bahay. Ang daming reasons, ang daming excuses, ang daming alibi.
No? Imbes na sumunod, libing ko muna tatay ko. Imbes na sumunod, papaalam muna ako. No? Nasa Luke 9. Yung verse na yan. The cost of following Jesus. Gaano kabigat ang sumunod kay Lord. Mabigat siya pero kakayanin mo pag may faith ka. Mabigat siya pero hindi ka matatakot kasi may faith ka. Ayun lang, ganun lang kasimple mga kapatid. Kung gusto mo mawala yung takot, palitan mo ng faith. Kung gusto mong mawala yung fear sa buhay mo, palitan mo ng faith. Obey God. How? Commandment niya yun. Command niya yun. Instruction niya yun. 365 times in the Bible, He says, do not fear. Do not be troubled. Diba? So dapat ang isang Kristiyano o usang Kristohano, dili mahadlok. Dili mauwaw. Diba? Go lang ng go. Ito yung mga takeaways sa message nyo. Takeaways sa story ni Peter. Ito maganda to. Kung talagang pinag-aralan niyo yung story ni Peter at binasa niyo sa bahay o nabasa niyo na, ito yung nangyari. Tinagalog na lang, Tagalog version na lang. Sa 24, basahin natin sa 24, samantala, ang bangka ay nasa kalagitnaan na ng lawa na sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat ang hangin. It is the wind. Pasalungat daw. Pasalungat ang hangin. In 30 naman, ngunit nakita niya ang malakas na hangin, naroon siya. At nagsimulang lumubog si Peter. Noong 32, na makasakay na sila ng bangka, tumigil ang hangin. Mga kapatid, ito important lesson dun sa kay Peter. At kung talagang nag-o-observe kayo at may devotional kayo sa Bible at iniintindi nyo talaga yung nangyari, gaano man kasalungat ang hangin sa buhay, gaano man kalakas ang hangin sa buhay, titigil din yan pagkasama mo na si Lord. Titigil yan. Diba? Nung nandun na sila sa bangka, and then the wind ceased. Huminto. Tumigil yung hangin. Palapit ka kay Lord. Siksik ka ng siksik kay Lord. Sumiksik ka. Kasi nga, di ba, sabi dun sa Psalms 27, verse 4 to 5, basahin natin yun, yung kanina. Yung pinaka-una. Ayan o, sinasabi sa 4. One thing I ask from the Lord, this only do I seek. Ito yung hinahanap niya. That I may dwell in the house of the Lord. Amen. Hallelujah. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. No, and to seek Him in His temple. Sa 5. For in the day of trouble, tandaan nyo kapatid, for in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. No? Dwelling. Sino bang nakakaintindi ng nakatago? Si Adan at si Eva nung nagtago hindi nakita. Talagang hinanap na. No? Merong nakatago, nakita mo pero hindi mo pwedeng galawin. Ganun yun. Kapag nasa likod ka ni Lord, malapit ka kay Lord, parang siya yung shelter mo. No, He will keep me safe in His dwelling. Pag malapit ka kay Lord,
kita ka man ng kaaway, hindi ka niya pwedeng atakihin. Hindi ka niya pwedeng galawin. Kita ka, pero hindi ka niya pwedeng galawin. Nakatago ka kay Lord, nakikita ka ng kaaway, pero hindi ka niya pwedeng galawin. Kasi malapit ka kay Lord, and He will keep you in His dwelling. Safe in His dwelling. Amen ba? No? Psalms 27, 4-5. Sama nyo sa inyong sama nyo sa, kung may arsenal notebook kayo, arsenal meaning, tawag dyan, di ba? Weapon. Diba? Faith is an important arsenal. No, importante sa isang Kristiyano. Sama nyo sa arsenal nyo to. Na hindi kayo dapat matakot. 365 times sinabi sa Bible na huwag tayong matakot. 365 times na sinabi sa Bible na ang isang anak ng Diyos ay hindi dapat natatakot. Nakikita niyo si David, siya yung nagsulat ng Psalms 27, no? Gaano man siya katakot kay Saul, King Saul, no? Nagtago man siya ng 8 to 10 years yata. Walang mga pagsabi kung ilang taon siya nagtago eh. Nagtago siya, tumakbo siya kay King Saul eh. No? Gaano ka-troubled man yung heart ni David that time. Nasulat niya pa. Wala akong pake kung kailan ako liligtas ni Lord. When? Kung paano ako liligtas ni Lord? How? Pero may pake ako sa Diyos ko. Alam ko kung sino, who is my God. So nasulat niya yan, Psalms 27. No? Kahit i-besiege pa siya ng kaaway, isang army pa yan, hindi siya takot. Kasi kilala niya, Diyos niya. Alam niya kung sino backup niya. Alam niya kung sino nasa likod niya. So ito mga kapatid, sulat niyo na rin as takeaways. Isaiah 41. Ito, 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. Sa life ni Pastora, nasabi niya rin sa akin na na-bless daw siya last Sunday kasi about dun sa tawag ito, iwan mo yung comfort zone mo. And you have to face your fear. That time, na-experience niya rin yung fear. Ako rin, na-experience ko rin yung fear. Kailangan lang talaga natin iiwan yung comfort zone natin. Alam natin kung saan tayo safe. Alam natin dito na tayo komportable. Pero wala magiging breakthrough sa buhay kung wala talagang may iwan. No? Meron tayong iiwanan dapat. Kung gusto natin mag-breakthrough, magpatuloy, no? Kung ano man yung hindrance dyan sa harapan mo, gigibayin natin yan. Sabi ni Lord, do not fear, for I am with you. Same word na sinabi niya sa akin. Go na, tapos ka na magpahinga. Mahaba na yung pahinga mo. I will be with you. Sama mo si Michael. Sasama ko daw si Michael. No? So next week, hopefully, maghahanap na kami, mag-i-start na kami. Hanap na kami ng souls. Mangingisda na kami dito sa tubod. Kasi sinabi ni Lord, I will be with you. Do not be dismayed, for I am your God. Kung kilala mo si Lord sa buhay mo, hindi ka matatakot. Kung kilala mo si Lord sa buhay mo, hindi ka magdadoubt, hindi ka magdadalawang isip. Sunod ka agad. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. So mga kapatid, sana itong verse na to magrema sa atin, sa buhay natin. Magrema, i-apply natin, and then let this Word of God, no, ma-feel natin at ma-experience natin sa buhay. Na sana ay bilang anak ng Diyos, less fear dapat tayo. Hindi naman talaga maaalis yung fear. Lalo na nabigla ka, may biglang pangyayari, pero less. Hindi yung fear
fear yung nangingibabaw, dapat yung faith yung nangingibabaw. Dapat, yung tiwala kasi yun yung main eh. Faith and trust. No, alam natin na Diyos siya. Alam natin ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Alam natin yung Diyos hindi pwedeng kumuha ng sin. So hindi siya pwedeng magsinungaling sa'yo. Kung ano man yung pre-promise niya, I will be with you, I am with you, I will strengthen you, promise niya yan. At hindi niya pwedeng biguin yan sapagkat sinabi niya yan. Magiging sinungaling siya na Diyos kung hindi niya yung gagawin. All you need to do is to trust Him. All you need to do is to put your faith in Him. Ganun lang. Minsan kasi may mas trust pa tayo sa ibang tao kaysa dun sa Diyos. Sa Diyos natin. Nag-i-invest pa tayo ng negosyo sa tao. No? Hindi mo naman alam kung lulukuhin ka ba niya. No? Hindi certain. Pero invest mo yung faith mo sa Diyos na alam mong certain na gagawin at gagawin niya yung pinangako niya. Amen? Diba? Ayun yung hirap kasi minsan. Yung trust and yung faith. Ang pagtitiwala at yung paniniwala dapat ibigay dun sa trustworthy talaga eh. Yung karapat dapat bigyan ng paniniwala o pananampalataya, bigyan ng pagtitiwala. Diyos lang eh. Kasi pag binigay mo yan sa tao, minsan madidisappoint ka pa. Hindi niya kayang gawin, hindi niya magagawa yung ini-expect. Pero sa Diyos, bigay mo expectation mo, kaya niyang gawin. Kaya niyang gawin. Siya yung may-ari ng lupa at langit eh. Siya gumawa ng... Diba? So, magrema sana. Isaiah chapter 41 verse 10. Do not fear, mga kapatid. No? So, sino ba gustong magka-breakthrough and conquer fear? Tayo po tayo, mga kapatid. Tuloy-tuloy na natin to. Gigibayin natin kung ano yung nasa harapan natin. Gigibayin natin kung ano yung walls na nandyan sa iyo ngayon at ikaw ay natatakot pa. No? Gigibayin natin yan. Come. Mga kapatid. Come forth. God is calling you. If you want breakthrough, let's conquer fear. Huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot. Come. Dito tayo sa harap. And tuloy-tuloy na natin yung breakthrough. Breakthrough natin. Let's conquer fear, mga kapatid. Come. Breakthrough by obedience. Breakthrough by conquering fear. Come, mga kapatid. Lapit tayo. Lapit tayo, mga kapatid. Come. Dito tayo sa harap. Let's conquer fear. Sama-sama tayo. A prayerful church is a powerful church. Huwag kayong matakot. Kumapit kayo. Sumiksik tayo kay Lord. Lumapit tayo kay Lord. Because He will keep us in His dwelling. And no one can touch us, even the enemy. Come. Jesus calling us. Come. Gusto nyo ng breakthrough? Kung gusto nyo ng breakthrough, come. Dapat marunong tayo makinig. Ano yung sinasabi ni Lord sa'yo ngayon? Obedience is the key. Kung may binubulong siya sa'yo ngayon, come. He's telling you to come. Kapit tayo, mga kapatid. Sino gusto ng breakthrough? Sino may takot yan? Surrender nyo kay Lord.
Surrender nyo kay Lord. Nick. Let's lift our hands, mga kapatid. Kung ano man yung nasa puso natin, diyan nagsisimula yung tao. Kung ano yung nilalagay mo dyan, nakikinig mo dyan, na rason, yun yung rason kung bakit ka natatakot ngayon sa lugar. Bitawan mo yan. Bitawan mo yan, kapatid. Magiging hadlang mo yan. Magiging hadlang mo yan. Magiging isang malaking pader yan sa harapan mo at ikaw ay hindi makakalakad at hindi makakabato. Bitawan mo yung takot na yan. Kung ikaw ay tinatawag ngayon ng ating Panginoon, tinatawag ka niya, iwan mo kung anong gusto mong iwan, o iwan mo kung anong kinakatakutan mong iwanan, iwanan mo na yan. And follow Jesus. Serve the Lord. Do not fear, for He will be with you. He will be with you. Pangako ni Lord. Pangako niya sa iyo. Gusto niya ng breakthrough. Kung gusto niya ng breakthrough, iwan niyo takot. Conquer it by the name of Jesus. Conquer our fear. Conquer your fear. You have to conquer your fear. Tanggalin mo yung fear. Ibalik mo yung faith. Ilagay mo sa puso mo faith. Ilagay niyo sa puso mo yung faith. Huwag takot. May Diyos tayong buhay nasa likod natin. May Diyos tayong mighty, powerful. May malaking Diyos nasa likod natin. Trustworthy, sovereign God, Almighty God. And He is too big, mga kapatid, to do things which is impossible para sa atin. Ang posible sa atin, posible sa Diyos. Come on. Church, pray. And conquer that fear in prayers. Pray, mga kapatid. A prayerful church is a powerful church. Simulan natin yung panalangin. Kung ano man yun, at kung ano man yan, nasa puso mo. Kung ano man yung sinasabi ni Lord sa'yo ngayon, pakinggan mo. Obey. Start to listen. Iibain natin kung ano yung nasa harap natin, and we will experience breakthrough in our lives. Kung gusto mo ng breakthrough, listen to God and obey God. Mora kababasanda babas kinananda. Shika nananda ukara babasanda. Hola la babasanda babaish karara. Holy Spirit, speak to us. Oh, Holy Spirit, fill us. Nandito kami ngayon. Nandito po kami ngayon. Lord, kung puno-puno man yung puso namin ng takot, Lord, inaalis na namin, Lord, yun. And let your presence fill us. Let your presence fill us. Empower us. Oh, rabababa, shantarababa. My church, pray. Pray and pray. Pray. In the presence of God. Sabi niya, be still. Be still. And know that I am God. Do not fear, for I am with you. Kung ano man yung takot na yan, wala na yan, in Jesus' name. Kung ano yung hindrance na yan, wala na yan, in Jesus' mighty name. Kung ano man nandyan, puot, galit, kung bakit ka natatakot, umabante sa buhay, at serve kay Lord, kung ano man dyan,
nandyan, na pumipigil sa'yo, nakatali sa'yo, kung ano man yan nandyan, financial fear ba yan, o ano bang klaseng takot yan nandyan, relationship ba yan, friendship ba yan, release it. Release it. In Jesus' name. Pinuli mo, Diyos. Hallelujah. Praise your name. Atong isama ang atong mga igsoon. Let's lift our hands to the Lord. Come on, church. Lift your hands. Lift your hands to the Lord. And just pray. Say anything. Ano yung sa man ng mga fear na naanato ka ron. Hatag na sa Ginoo mga igsoon. Hatag na sa Ginoo. Anything igupta na to, mahadlok. Give it to God, church. Hallelujah, hallelujah. Ora baghara babashira bashandra kara. Ora baghara babashira bashandra kaya. Yakhara lara yara babakuara babakhara diyara kara. Yakhara babashira bashanda kara diyara yara. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory, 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 oh God. Hallelujah. Ginoo, nakita ni mo, Diyos, ang mga kamot na po nga akong ipataas diha kanimo, Diyos. Nakita ni mo, Ginoo, ang among kinubuhi. Na may mga kahadlok ko, Diyos. May mga takot sa puso namin, Panginoon. And with all humility, Lord God, we ask for forgiveness, Lord. Forgive us, Lord God, for being fearful, O God. Forgive us, Lord God. Sorry, Lord God. May takot man kami, Panginoon. Patawarin mo po kami, O Diyos. Forgive us, Lord God. And right now, Lord God, we surrender all unto you, Lord God. Mga takot namin, Ginoo. Lord, ako nang ihatag diha kanimo, Lord God. Ako nang isurrender diha kanimo, Diyos. We don't like this, Lord God. Hindi gusto ani, Ginoo. Ako nang ihatag diha kanimo. Tanan nga kahadlok namin, Ginoo. Hallelujah. Anything, Lord God. Mga kahadlok na mawagtangan, Ginoo. Anything, Lord God. Take it away from us, O God. Fear, take it away from us, O God. Come on, church. God said, fear not, for I am with you. Do not be discouraged, do not be dismayed, for I am with you, says the Lord. Do not fear. I am your God. Go. I am your God. Do not fear. That says the Lord, church. Do not be afraid. Be still. And know that I am God. I will supply all your needs. That says the Lord. Do not fear. Do not be anxious. I am with you, says the Lord. Hallelujah, hallelujah. Unang promise ng Ginoo, mga igsoon. Ayaw kahadlok. Fear is not from the Lord. Fear is not from the Lord. That's from Satan. Therefore, church, fear not, for God is with us. Hallelujah. Salamat ka ayong Ginoo.
I know, Lord God, na iyong pulong, hindi ko maghawang ko, Diyos. Tagalo kami ang iyong pulong, Ginoo, maging buhi, Lord God, sa among kasing-kasing sa among kinabuhi, Lord God. And I pray, Lord God, na Lord, ako gini i-apply, Lord God, ako gini, Lord, tumanon, whatever, Lord God, mga instruction mo sa among kinabuhi, Lord God. Help us to obey you, Lord God, and to follow you. Sa man ng mga pagsubok, sa man ng mga trials sa kinabuhi, Ginoo. Madayon mi nga musulod diha kay Ginoo. Thank you so much, O God. For we know that our God is great God who created the heavens and the earth, Lord God. Ako kaayo ka, Ginoo. Ako kaayo ka, Lord God, na masalig ka na mo, Ginoo. Thank you so much. Salamat, Ginoo, sa karon no kay suuna na ko karon, Ginoo. I pray, Lord God, na ikaw ang uban kanila kanunay, Ginoo. Ipakita, Lord God, ang imong gahong, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. Salamat kaayo. Imaya, Lord God, dumog amo nang ihatag diha kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Let's give them the big clap offering. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen? So, this time, mga igsoon, no? Ay namukhadlok. Hindi na dapat mahadlok sa mga butang, mga temporal lang. Knowing that our God, no? God is kanang one good ako ang atong Ginoo mga igsoon. Amen? So this time, no, I know that you are blessed with the Word of God. And di na siguro kung hatag o exhortation kay kabalo ko na blessed and this time let's give unto the Lord no atong ihatag bisan sa ato ang financial mga igsoon no. Let's give unto the Lord. And let's all stand up. Praise God. Let's give my song. So we sing that song.
para sa mong himayaan, O Diyos. Lord, katong na ay trabaho, Lord God, i-bless, Lord God, i-promote mo, Ginoo, in the name of Jesus. Katong na ay negosyo, Lord God, i-prosper mo, Lord God, ang ilang mga kamot, Ginoo, daghan nga mga, Lord, tao, Lord God, mga mo patronize ilang product, Ginoo, in the name of Jesus. At katong nangita, Ginoo, trabaho, we pray, Lord God, nga makakita sila, Ginoo, sa pangalan ni Jesus, Lord God. And bless each and every one, those who are here right now, Lord God. Salamat kaayo, we give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's sing that song again. Napakasaya, magbigay, mapuri. Salamat sa padayon na supply, Ginoo, sa provision, Lord God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. We give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless everyone.